sa iyo maintindihan namin ang mga bagay-bagay. Gabayan at tulungan niyo sana kami, Panginoon, upang maiwasan ang paggawa ng mga kasalanan. Panginoon, patawarin niyo sana kami sa lahat ng mga kasalanan na aming nagawa. Pangawag po kung kami nagkamali sa isip, sa salita at sa gawa. Bigyan niyo po sana kami ng pagkakataon at ang namin ang mga mali aming nagagawa. Maraming salamat po, Panginoon, na iyong mga ginagawa sa amin. Naway gawin mo bukas
ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, Kapitulo 2, versikulo 5 hanggang 11. Dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw ninyo. Kahit na nasa Kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siya tulad natin, at sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Kaya naman, itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulo higit sa lahat ng titulo, upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya, at kikilalanin ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. Ang salita po ng Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. At salamat po sa mga nag-respond sa biglaang tawag ng ating pagsamba sa gabi nito, mga kapatid. Pati ang ating mga worship team ay nabigla. Opo, hindi kakalungkot mga kapatid dahil nagbaba ulit ang munisipyo ng San Tomas ng bawal ang anumang mass gathering. Bawal din po kahit ang pagligo sa dagat. In short, bawal kayong makipag-anig muna sa iba't ibang mga tao. Kayo muna. Ano po, kaya wala rin po tayong service hanggang next week Sunday. Kaya ngayon, salamat po pinagbigyan tayo ni Kapitan na makapag-service po. Kaya punihin po ang Panginoong Diyos. Ngayon ay ang linggo. Pagkapat Sabado, linggo ng palaspas. Ito na yung matagumpay na pagpasok ng ating Panginoong Jesucristo sa Jerusalem. Ano po? Ito na yung talagang huling lugar ng kanyang ministry sa Israel. Kasi alam po natin, pagkatapos ng linggo ng palaspas ay yung Holy Week na. Kung saan ang hanggang dumating sa kamatayan na po ng ating Panginoong Jesucristo yung Biyernes Santo. Dito po mga kapatid sa ating binasa mula sa sulat ng Apostol Pablo ay ipinapakilala niya yung tunay na katangian ng ating Panginoong Jesucristo. Ito po ay may pagkausaping doktrinal. Pagka sinabi natin doktrinal, hindi lahat ng iglesia, hindi lahat ng Christian denomination ay tinatanggap itong klaseng katuruan na ito. Bakit? Sapagkat dito mga kapatid ay unang-una ipinapakilala ni Apostol Pablo ng ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Kasama sa organisasyon na kung tawagin ay Diyos. Sa loob ng organisasyon Diyos, mayroong tatlong miyembro, ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Santo Espiritu. Opo. Kung bakit ko siya tinawag na organisasyon, sa buong pagbasa ko po ng Biblia ay wala akong nabasa na sinasabi na ang Diyos ay nag-iisang nilalang lamang. Wala po tayong mababasang ganon. Pagka sinabi natin God, ito ay nagpapatukoy maaaring sa Ama, maaaring sa Anak, o maaaring sa Banal na Espiritu. Sa Lumang Tipan, tinatawag itong Elohim. Sa Hebrew, Elohim. Ang ibig sabihin ng Elohim ay God. Pero, yung salitang God na doon, plural. Plural. Kaya kung nasabi sa inyo
Pablo sa mga taga-Pilipos ay hindi lahat ito tinatanggap ng Christian denomination. Kasi nga po, hindi naman lahat tumatanggap ng ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Amen po. Pero kayo po ba, sa doktrina po ba natin, Diyos po ba si Jesus? Parang kunti lang yung nagkami na. Tayo po, na parte ng doktrina ng Trinity, Trinitarian. The Father, the Son, and the Holy Ghost. The Son, Jesus Christ, is God. Opo, part of Godhead. Okay po, malinaw po mga kapatid. Yun ang unang pagkapresenta ni Apostol Pablo sa ating Panginoong Jesucristo. Ano pa po mga kapatid? Mababasa natin doon ng ating Panginoong Jesucristo, bagamat nasa katangian niya. Ano ba yung ibig sabihin ng katangian? Form, kaanyuan, personality, matatawag kayo natin personality, katangian o form, yung pagiging Diyos ay hindi po niya inaasam na pumantay sa Diyos. Hindi po niya inaasam na pumantay siya sa kanyang Ama. Hindi niya inaasam na siya ay pumantay sa banal na Espiritu. Hindi tulad ni best friend, si Satanas. Gusto niyang maging katulad ng Diyos. Yung pride na yun, mga kapatid, yun ang nagbudyok sa kanya kung bakit sila kasama ang mga anghel na naniwala kay Satanas, kaya sila pinaalis sa kaharian ng Diyos. Pero tignan po ninyo ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi po siya pumantay o pumapantay sa kanyang Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo. Ito ang nagpapatunay, mga kapatid, ng ating Panginoong Jesucristo ay tunay na mapagpakumbaba. Ang mensahe ni Apostol Pablo dito sa kabuuan po ng chapter 2 ay patungkol sa pagpapakumbaba. Sinasabihan niya yung iglesia sa loob ng Pilipos, yung mga early Christian believers doon, na sila ay magkaisa, na sila ay magtulungan. Ano po? Na kung mayroon silang gagawin, ay dapat isa sila sa decision making. Hindi kanya-kanya, hindi yung gusto ng isa, hindi mo ipaglalaban yung gusto mo, hindi po. Bagkus dapat united ang decision making nila. Nang sa gayon ay mag-grow sila bilang isang church. Para magampanan o magawa nila yun, itinuturo ni Apostol Pablo yung humility, yung pagpapakumbaba. Kaya dinidescribe po niya yung humility na ipinakita ng ating Panginoong Jesucristo, na bagamat siya ay Diyos, hindi siya nakikipantay sa Diyos Ama o sa Diyos banal na Espiritu. Hindi po. Sa papaanong paraan ngayon niya ipinakita yung pagpapakumbaba, mga kapatid, naging tao siya. Ibig sabihin, mula sa pagiging Diyos, mula sa katangian ng Diyos, mula sa formang Diyos, siya po ay naging tao. Ipinanganak na tao. Kaya ang kanyang original na pinagmulan ay hindi tao. Hindi po katulad natin. Hindi po dumaan ang ating Panginoong Jesucristo sa kapanganakan na lamang niya sa normal na reproductive system na katulad natin. Na mayroong sperm cell, may egg cell na nag-meet. Tapos may bata. Hindi ganon. Alam natin, mga kapatid, pumasok ang banal na Espiritu sa tiyan ni Maria at doon siya nabuo. Kaya doon pa lamang ay makikita na natin ang mirakulo, ang hiwaga, ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Kaya kung gusto lamang ng Panginoong Diyos, mga kapatid, na gumawa ng tao, hindi niya kailangan ng babae at lalaki.
Hindi. Kaya niyang gumawa kahit walang babae o lalaki. Siya lang na lang. At si iba kung paano siya ginawa. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo, para siya ay maging tao, kailangan po niyang hubarin yung pagiging Diyos niya. Kailangan niyang hubarin yung kapangyarihan, yung gloria, yung status, yung power, yung authority na mayroon siya bilang God, bilang Diyos. Kasi kailangan po niyang gawin yun. Pag hindi niya ginawa yun, mga kapatid, ay makakakita na tayo ng literal na Superman dito. Makakakita na tayo ng mga malalakas na superhero na tulad ng nababasa, nakikita natin. Kung hindi aalisin ng Panginoong Jesucristo yung pagiging Diyos niya, mga kapatid, makakakita na kayo ng taong lumilipad, nagpapanindol, nagpapaulan, makakakita na kayo ng isang tao, isang ganun lang, masisira na yung isang bagay. Pagka ganun ang nangyari, mga kapatid, automatic, matatakot sa kanya yung mga tao. Automatic, re-respetuhin agad siya ng mga tao dahil doon sa kapangyarihan na pinapakita niya. Pero ayaw niya yun. Hindi ganun ang nais ng ating Panginoong Jesucristo. Ang gusto niya, maranasan niya yung hirap na nararanasan ng tao dahil sa kapangyarihan ng kasalanan. Amen. Kailangan niyang maging normal na tao. Mas mababa pa sa isang pangkaraniwang tao. Gusto niya maranasan yung pinakamahirap na estado ng pagiging tao. Kaya nga, ipinanganak po siya saan? Sa sabsaban. Sino po sa inyo na ipanganak sa sabsaban? Mayroon. Okay, mga naipanganak na lang dyan. May kukumpara siguro natin siya sa mga yung mga nababalita na naipanganak na lang sa daan, naipanganak na lang sa tricycle, naipanganak na lang sa bangkita dahil biglaan. Pero pagkatapos ng mga kapatid, ang buhay ni Jesus ay pangkaraniwan din lamang po, sapagkat ang pamilya niya ay pamilya ng karpintero. Napakahirap na buhay ang kanyang isinabuhay nung siya ay nabubuhay bilang tao. Sapagkat gusto niyang makita, gusto niyang maranasan. At yun na nga po, mga kapatid, hindi pa po nagtatapos doon. Doon sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya sa Diyos at naging masunurin. Sumunod po siya sa kagustuhan ng kanyang Ama. Sumunod siya sa takda ng banal na Espiritu. Kaya po ang kanyang ministry, mga kapatid, hindi yan aksidente. Kaya nga po sa ministry niya, mga kapatid, hindi lahat pinapagaling niya. Hindi lahat pinapangaralan niya. Hindi lahat nilalapitan niya. Kung sino lamang yung itinakda ng Diyos Ama at ng Diyos Banal na Espiritu sa kanya na lalapitan, pagagalingin, yun lamang ang kanyang pinupuntahan. Yun lamang ang kanyang pinapagaling, mga kapatid. Amen. Kahit siguro masabi natin sa isang banda, meron siyang isang taong gustong tulungan. Pero dahil hindi kaloob ng kanyang Ama, ay hindi rin niya pwedeng gawin yun. Sabi nga niya, kung ano ang ginagawa niya, ay dahil yun ang kagustuhan ng kanyang Ama na nasa langit. Hanggang kamatayan, mga kapatid, maging sa kamatayan sa krus. Kailangan po niyang mamatay. Kaya kung iisipin natin, grabe naman itong Ama na ito. Gustong mamatay ang anak niya. Mga kapatid, hindi po namatay yung anak niya. Ang namatay lang po sa kanya, yung katawan. Pero yung nasa loob niya, yung Espiritu, yun talaga si Jesucristo, kailanman hindi po namatay. Alam po ng Panginoong Diyos yun. Alam ng Ama yun. Kaya pag tayo tinanong, grabe naman niyang Ama, gusto niyang mamatay ang kanyang anak, ay hindi po namatay ang kanyang anak. Yung katawan lang po yung namatay. Yung katawan lang po yung nasira. Kasi alam natin, mga kapatid, ang katawan ng
Maya't maya, hindi mo alam, positive ka na pala sa COVID. Ganun kasi ang katawan natin, mahina. Bagamat naging tao ang ating Panginoong Jesucristo, kailangan din niyang hubarin yung pagiging tao niya. Yung eternal life, mga kapatid. Kasi tayo, yung katawan natin, mawawala yan. Pero yung nasa loob natin, yun ang makakatanggap ng eternal life. Kaya kapag namatay tayo sa katawan, hindi pa talaga tayo namamatay. Sa ibang kasulatan, mayroon pa ang pangalawang kamatayan. Yun po ang impyerno. Pero mga kapatid, hindi natin maaalis yung katotohanan ng ating Panginoong Jesucristo ay yung kahirapan. Bawat sakit, bawat sakit, bawat sampal, bawat bugbog, bawat tinik na tinutusok sa Kanya, bawat pako, bawat uhaw, bawat gutom, ramdam na ramdam po niya ang sakit na yun. Amen. Kaya nga mga kapatid, isipin nyo na lang, inalaw ng Kanyang Ama yung dalawang klaseng karanasan sa ating Panginoong Hesus. Hindi para pahirapan ang anak niya. Alam na ng Ama na hindi naman talaga siya mamamatay sa spirito, yung katawan lang. Pero yung sakit, mga kapatid, yung sakit na kailangan niyang pagdaanan. Para kanino ba yun? Hindi naman para sa sarili niya yun. Hindi naman para sa sarili ng Diyos Ama yun. Hindi naman para sa sarili ng Diyos na banal na spirito. Hindi rin naman para kay Kristo yun. Para kanino yun? Para sa ating lahat po yun. Para sa kapatawaran ng kasalanan ng sino ang sasampalataya. Kaya pag tinanong ka, grabe naman yung Diyos nyo. Hinayaan niyang mapahirapan ng Kanyang anak. Dahil sa pag-ibig po yun. Dahil sa pagmamahal niya po yun sa akin at sa iyo. Hindi po yun para sa kanila, para sa atin yun. Yun ang sakripisyo, yun ang pagpapakumbaba, mga kapatid, na kailangan darasin ng ating Panginoong Jesucristo. Amen po. Pero hindi doon nagtapos. Bakit? Kaya naman itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulo higit sa lahat ng titulo. Siyempre, ibinalik rin naman sa ating Panginoong Jesucristo yung gloria, yung kapangyarihan, yung otoridad, yung pagka-Diyos niya. Ibinalik din naman. Kaya yung estado niya na bilang Diyos, bumalik din. Sino pa kasi ang naghubad? Ang ating Panginoong Jesucristo. Choice po niyang hubarin pansamantala yung pagiging Diyos niya. Nang sa gayon ay magampanan niya yung pagiging sacrifice niya sa atin para sa ating mga kasalanan. Pero nung natapos po yun, nung ikatlong araw na siya ay muling nabuhay at makalipas sa ika-apat na pong araw na siya bumalik sa kanyang Ama, ay naibalik na rin po ang kanyang gloria. At binigyan siya ng titulo higit sa lahat ng titulo. Because Jesus, the name of Jesus is the name above all names. Amen. At dahil dito, kikilalanin siya ng lahat ng ating Panginoong Jesucristo, ang Diyos, ang Panginoon, ang Hari, ang tagapagligtas, ang lahat-lahat. At sa pagkilalang ito ay magbibigay ng papuri sa Diyos Ama. Yun ang kwento ng kanyang humility, humbleness, mga kapatid, pagpapakumbaba na nais sabihin ni Apostol Pablo na sana meron tayo ganoong klaseng mindset. Ano ba yung number 1, makikita natin doon sa paghubad? Yun ang una, hinubad na yung pagiging Diyos niya, mga kapatid. Ano yung una? Hubarin natin yung kung ano yung naiisip natin, yung taas natin, yung pride natin, yung mga achievements natin, yung otoridad natin, yung kapangyarihan natin, yung estado natin sa buhay. Kailangan natin hubarin yun. Alam niyo kasi ngayon, sa panahon ngayon, ang respeto nasaan?
pera. Kung wala kang pera, wala kang matatanggap na respeto. Mayroon kang tanggal eh. Wala kang pera, wala ka rin kaibigan. Naalala po ninyo yung kantang yun, mga kapatid. Pero ang nais ng Apostol Pablo, kailangan natin gubarin yun. Hindi naman natin maalis yung record natin. Ano po, huwag natin gamitin yun para ipangtapat sa buhay ng ibang tao. Kailangan natin tanggalin yun. Huwag natin iisipin kung tayo ay doktor. Ano po, huwag natin iisipin kung tayo ay negosyante. Huwag natin iisipin na tayo kung tayo na ay engineer, o presidente, o mayor, o kapitan, o barangay tanod. O kung ikaw ang may-ari ng buong kabarwan, huwag mong iisipin yun, mga kapatid. Kailangan mo hubarin yun. Mahirap, pero yun po ang number one sa pagpapakumbaba. Kung ano ang meron ka, huwag mong isusumbat. Tignan mo lang, tao sa tao. Kasi mga kapatid, yung narating natin ngayon, hindi naman natin yan sariling pinagsikapan. Marami pong tao ang tumulong sa atin. At higit sa lahat po, Diyos ang nagbigay ng blessing para maabot natin kung ano man ang meron tayo ngayon. In short, pwede palang mawala sa atin yan. Isang ganun lang, pwedeng kunin sa atin yan. Kaya ngayon pa lamang, mga kapatid, huwag natin gagawin yan na dahilan, bagkus hubarin natin kung sino tayo. Isa lang dapat ang tatatak sa atin, Kristiyano tayo. We are Christians. At dahil tayo ay Kristiyano, ang mga ginagawa natin dapat ay laging nag-uugat sa pag-ibig. Pangalawa, naging tao siya. Service. We have to serve. Serve God and serve men. Ano po, kailangan na, pagka sinabi kasi natin service, ay baka yung isipin naman natin na magpapaka-alipin tayo sa isang tao. Hindi na po. Sa panahon natin ngayon, wala na po yung salitang slavery. Wala na po yung pagiging slave, pagiging alipin. Pag sinabi natin service ay doing love, showing love to others. Babalik at babalik ka palagi sa pag-ibig. Basta ang ginagawa mo ay nabuugat at namumunga palagi yan ng pag-ibig, yan ay serbisyo. Hindi lamang sa Diyos, pati na rin po sa tao. Kaya yung simpleng pakikitungo ng maayos sa iyong kapwa, yan na po ay serbisyo. Ano po? Serbisyo na yan. Kaya mahalaga din po yun. At ang serbisyo, mga kapatid, hanggang kamatayan. Ang pagpapractice natin ng pag-ibig sa kapwa, maging sa Panginoong Diyos, ay hanggang sa kamatayan. Hindi lang po tuwing linggo, hindi lang po tuwing Sabado, o kaya naman tuwing Pasko, o tuwing Semana Santa, o tuwing birthday, tuwing anniversary. Hindi po. Hanggat may pagkakataon kang gumawa ng pag-ibig, ng pagmamahal, ay ibahagi mo na ito, gawin mo na ito. Huwag ka nang maghintay kasi hindi mo alam yung panahon mo dito sa mundo. Kaya kasama po yun hanggang kamatayan na sumunod ang ating Panginoong Jesucristo. Ano ang mangyayari? Tulad ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid, na itinaas, ano po, at binigyan ng titulo, higit sa lahat ng titulo, ay tayo rin po ay may gantimpala. Yung crown of life. Ano po, yung buhay na walang hanggan. Actually, hindi naman na natin kailangan hintayin yung buhay na walang hanggan. Kasi sa blessing pa lang na nare-receive mo ngayon ay sapat o minsan sobra-sobra na yan. Ano po? Sa bawat kabutihan mo, mga kapatid, bagamat huwag tayo mag-seek something in return, talagang automatic na napapalitan yan. Yung mga kabutihan na yan, yung mga simple acts of love
napapalitan din po yan ng pag-ibig, ng mga blessings, ng bendisyon na nagbumula sa ating Panginoong Diyos. Kung tayo po mga kapatid ay mapagbigay, yung generous, yung character of generosity, maniwala ka po sa akin, feeling mo, hindi ka nauubusan sa buhay. Pag nasanay ka, magbigay, hindi mo ma-feel sa buhay mo na nauubusan ka. Lagi at lagi mayroong dumadating. Amen po? Amen. Ganun din, pag mahilig kang magpatawad, sige, patawad dito, patawad doon mga kapatid. Alam niyo po, hindi sasagi sa isipan mo na may kaaway ka. Hindi kailanman sasagi sa isip mo na may taong masama ang loob sa'yo. At peace kang natutulog sa gabi. Kahit stress ka sa trabaho, pero kung mapagpatawad ka, ay napakahindi ng tulog mo. O tignan niyo mga kapatid, yung blessing na gano'n. Ang blessing mo kasi mga kapatid, hindi puro material na bagay. Huwag natin iisipin na ang blessing, puro pera, puro pagkain, hindi. May mga blessing na hindi nakikita na mas importante pa, tulad niya ng pagtulog mo sa gabi. Ay, kahit magpa-hospital ka na pinakamahal na hospital, yung walang gamot, na magbibigay sa iyo ng napakasarap na tulog at gising. Kasi pag gumamit ka naman ng pills, ay grabe naman ang side effects niyan. Blessing po yun. Pag mahiming ang tulog mo ngayong gabi, pag nagising ka ng maganda, maayos, blessing yun. Pag nagbiyahe ka safe, walang nangyari sa iyo masama, blessing yan. Pagka nagka-COVID ka, puro positive. Pag nagka-COVID ka mga kapatid, pag nagka-COVID ka, blessing yan. Kasi ang isip ng tao, pag sinabi mong blessing, lahat ng magaganda. Pag bumagsak ka sa board exam, blessing yan. Pag tratrangkasuhin ka, blessing yan. Pag nawala ka ng trabaho, blessing yan. Pag naputulan ka ng pala, aksidente ka, blessing yan. Mga kapatid? Ano man ang mangyari sa buhay mo, blessing yan. Ang nais kong sabihin sa inyo mga kapatid, lagi kayong mag-focus sa positive side. Pag bumagsak ka sa board exam, ano ba ang pwede kong gawin? Magre-review, bukod sa magre-review, ano pa ba yung pagkakataon na pwede kong gawin? You are given another time. Baka siguro ayaw pa ni Lord na mag-work ka. Baka iniisip ni Lord, hindi ka pa handa sa mismong trabaho. Kasi pag ikaw nagkatrabaho na, abay samot-sari ang crab mentality dyan. Kaway-kaway sa mga empleyado. Alam mo yan, hindi na uubos yan. Ngayon, pag nagka-COVID ka, baka gusto naman ni Lord, ilagay ka sa aircon hospital. Ay anak, magpahinga ka muna. 2 linggo. Wala kang problema sa gastos mo. Amen. O tignan mo. Yung mga na hospital, nakapagpahinga kaya sila. Napakasarap ng higaan nila, ang tulog nila. Walang silang gagawin. Matutulog lang, aircon pa. Di ba minsan kailangan din magpahinga? Kaya nga nagkakasakit tayo. Huwag kang magalit sa Panginoon kung nagkasakit ka. Ibig sabihin lang gusto ng Panginoong Diyos na magpahinga ka. Amen. Amen. Paano pag natutulang ka ng paa? Isang naputol. Baka nais kasi ng Diyos, itigil mo na yung ginagawa mo. May gusto akong ipagawa sa iyo iba. Kilala mo yung walang kamay, walang paa? Sinik. Sinik. Walang pinanganak na walang kamay, walang paa. Isipin mo yung katawan na tapos ulo. Pero grabe yung blessing sa kanya.
blessing kasi hindi niya tinignan yun as curse. Tinignan niya yun as blessing to encourage other people. Kaya lahat ng nangyayari hindi maganda sa inyo, ang nais ko pong sabihin sa inyo, lagi niyong tignan yung maganda, yung positibo. Ano po? Kailangan natin yun sa pagpapakumbaba. Huwag tayong maging pessimistic, yung mga negative thinkers. Amen? Ito ang tinignan ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang kamatayan. Ito ang tinignan ng ating Panginoong Diyos sa kamatayan ng kanyang anak. Hindi yung hirap, hindi yung pagkapako sa cross, hindi. Yung blessing na makukuha ng mga tao, yung kapatawaran ng kasalanan, yung pagliligtas sa atin laban sa kapangyarihan ng kasalanan at ng kamatayan. Amen. So, reward. We will receive reward after this life and during this life. So, ulitin ko po, yung reward na pwede natin matanggap, hindi laging maganda sa paningin natin sa mundong ito. Amen. Pero yun ay reward pa rin mula sa Diyos at mayroong plano ng Panginoon sa lahat ng nangyayari sa ating buhay. At tulad din mga kapatid, kung paano kinilala ng lahat ng ating Panginoong Jesucristo Panginoon, ay tayo rin naman ay kikilalanin ng ating Diyos kasama ng mga anghel, kasama ng mga demonyo, kasama ng mga kaluluwa patay na nasa baba. Kaya siguraduhin natin sa pananampalataya natin mga kapatid, huwag natin ipapahiya ang Diyos. Huwag natin ipapahiya ang mga anghel. Hanggang kamatayan, kailangan natin sumampalataya. So, to summarize everything, number 1, sa pagpapakumbaba, hubarin po natin yung mga bagay na nagbibigay ng kataas-taasan sa atin. Pangalawa, mga kapatid, service, showing, giving, letting others feel the love. Feel the love of God and our love. And pangatlo, mga kapatid, ay kailangan natin maging positibo sa buhay. Yung bawat reward na ating natatanggap, whether good or whether bad, basta yan ay laging galing sa Panginoong Diyos. May plano yan sa buhay ng bawat isa. Sa ngalan naman ng anak ng Banal na Espiritu. Amen.
pong Diyos, kami po ay lubos na nagagalak, masisiyahan at papasalamat sa pagkakataon na inyong pinagkaloob po sa amin. Sa araw na ito na kami ay makapagbigay ng papuri sa inyong banal na ngalan sa pangalan ng Yesus Kristo. Alam po namin, O Diyos, na naghihigpit na rin po ang lokal na mga leaders dito po sa municipal ng San Tomas. At bilang pagsunod, kailangan din po namin ng Diyos na mag-ingat at iwasan muna po ang mga masdan. Kami po ay lubos nagpapasalamat ng Diyos kasi pinabigyan po ninyo kami ngayon. Pinabigyan po kami sa pamamagitan ng kalitan na kami ay makapag-serve sa inyo sa gabi nito. Salamat po Diyos sa aral ng pagpapakumbaba na inyo po ibinigay sa amin sa gabi nito. Tunay nga po Diyos na ito ang isa sa mga daan na upang ang iglesia ito ay magkaisa, upang ang iglesia ito ay maging isa katulad ninyo Diyos, ay kailangan namin matutunan at may isa pamuhay ang aral ng pagpapakumbaba. Panginoon, alam po namin na napakahirap sapagkat hindi namin maiwasan na kung minsan ay nagiging mapagmataas kami sa aming mga kapwa, lalo na o Diyos, kung kami ay tinatapak-tapakan, kung kami ay sinasaktan, kung kami ay dinuduro-duro. Hindi namin maiwasan o Diyos na kami ay lumaban. Hindi namin maiwasan o Diyos na kami ay maghiganti sa mga gawain ito. At sa mga kailangan ito, Diyos, kami ay lubos na humihingi ng
magdala kanilang nararamdaman